Wala. Oh, kumain tayo sa baba. Nahulugin ko na yan. Oh, kada ko yung pintura rin yung ako. Yung pintura itong tayo na ito, magpapaga. Gumaganda na naman yung panahon ngayon. Yan, ito yung binuhusan namin kahapon. Pinapabaklas ko na kay J-King. Yung sa may opening nitong sliding. Yan, itong isa natanggal na. Ayan. Kunti na lang yung papalitadahan. Yan, nakahulog na rin to. Tapos yung sa taas na yun hindi nabuhusan dahil doon dinaan yung halo. Yan, parang ganito, may tira siya. Papalitadahan na lang yan. Yan, okay na. Yan, konti na lang yung papalitadahan yan. Yan, ito naman flooring dito sa mga kwarto. Pabuhusan ko na rin to. Yan, nabakala na rin yan. Kuan lang to, 9mm lang to. Tapos yung kapal niyan, 10 cm. Tapos yung pambuhos namin dyan, kuan yan, 1, 2, 3. Isang simento, 2 buhangin, 3 graba. Binubuhusan na namin mga kabayan. Yan, ito naman yung abang sa mga outlet. Yan, pinasintil ko na lang yan kasi nauna na tong pa namin. Kasintada.
Yan, may palitada pa naman yan ng 2 cm. Bulos yan dito. Tapos tatagos siya dun sa ako namin, sa kusina, sa kitchen. Yan, yung dito naman sa harap, pinapapalitadahan ko na. Ito muna yung pinauna ko kasi laging umuulan. Nalalaglag. Kaya dito muna sa may tapat nitong leads. Ayan muna yung pinauna ko kay Edmar. Tapos yung dito. Yan, tapos dito sa taas, pinauna ko na rin to. Yan, ito yung pinauna ko. Yan, dito naman mga kabayan, pinapabubungan ko na kay Edmar. Yan, habang uminit ngayon. Maganda yung panahon. Yan, ito yung gagawin naming fascia board. Kuwanto? Hardiplex to na 12mm. Yan. Pero may nabibili nitong kuwan, nakatabas na. Pero yung binili ko, buo na. Kami na lang magtatabas.
Yan, pinapalagyan ko na rin ng sanipa ngayon. Ano Mar, matibay ba itong leads natin Mar? Matibay. Namabah dyan o iniit. Yan, dito sa ibabaw, linagyan lang namin to ng thick screw. Tapos dito, black screw na lang para hindi makikita. Ito matatakpan pa to ng end flashing. Pinoy. Pa. Yan, dito may bubong pa ito dito sa grahe pag ganon. Yan, pero tatapusin muna namin lahat yan bago namin susunod yung dito sa grahe. Yan, pero nahukayan na rin yan dito. Ayan. Yan, kaso laging umuulan kaya laging may tubig to. Yan, buti ngayon wala na. Yan, wala na yung mga tubig niyan. Baka sa mga susunod na araw buhusan na rin namin yan. Unahin lang muna namin to, yung mga end flashing nito, para kahit umulan man ang umulan, okay na sa loob. And tapos pinauna ko rin itong mga kantuhan ng bintana para masukatan na nung maglalagay ng salamin. Yan, hanggang dito po muna mga kabayan yung video ko. Maraming salamat po sa panonood.